Hello guys! Mooncake Festival po. Dito tayo sa tabi ng dagat. Pakikita ko sa inyo yung gaano kaganda pagka may Moon Festival dito. Ganda yung ano. Ayan. Hi! Mamaya may fireworks dito. Ayan siya. Yan yung ano, yung bahay na ginawa nila. Siguro mamaya may magandang ano dyan. After 6 o'clock daw, mga ilang hours pa ba? 1 hour. Mamaya doon tayo pupunta. Mamaya doon tayo sa dulo doon. Yan. Tayo doon. Yan. Pupuntahan ko yan mamaya. Ayaw nang lumabas yung camera niya. Kahapon lumabas yung camera nito eh. Ayaw nang lumabas yung camera niya. Ayaw nang lumabas yung camera nito. Ba't kahapon lumabas? Ayan nga siya, upo.